lalo ng buhok ko. Time check. 7:05 PM. Oops. Diba? Focus natin. Sorry. Ay. Ayan. Ayan. 7:06 PM. Magbablog ako after work. Sa laging nanonood sa akin, alam nyo naman na hindi ako full-time vlogger. Part-time lang ako. At ngayon, Friday, first time kong pupunta sa isang restaurant para i-vlog siya. Thank you sa friend kong nag-invite sa akin. Ayun. At isasama ko kayo doon. Siyempre, sayang naman tong moment na to na makakapag-vlog, diba? Don't worry, hindi pa naandar yung kotse. Siyempre, kailangan lagi tayong safe. Kaya, video na muna bago ako mag-start mag-drive. Sorry nga pala ang haggard ko Tsaka sa Evia pala ako pupunta. Nakalimutan ko sabihin kanina bago ko i-cut. Ayun. Samahan niyo ako. Biyahe na tayo. Hi friends! Hello! I'm AJ Masangya at kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, click mo na yung subscribe sa baba. At kasama ko ngayon yung aking friend. Ako nga pala si Attorney Errol, also known as Food and Trips. Andito kami ngayon sa Cold Layers Cafe. Before ang lahat, subscribe nga pala sa channel namin. May YouTube na rin siya at yung name mo sa YouTube. Errol Cabrera lang. Tsaka yung Instagram mo, nasabi mo na. Sa Instagram ko naman, Food and Trips PH. So yun. Kung mahilig kayo kumain, Yes, punta na kayo sa page. kung gusto nyo masira yung diet nyo, visit nyo na yung IG page ko. Cheat day every day. So ayun, pakilala ko muna yung mga kakainin namin. Let's start off with Cold Layers Clubhouse. So 285 pesos siya. Bacon carbonara. Ito. Ngayon, punta naman tayo sa curry chicken chops. Ito yun. Usually, sinaserve siya as walang rice. This time, may rice naman siya. Then the last one, favorite ng kapatid ko, si Erwin, yung nasa behind the camera ngayon. Nahihiya siya magpakita sa vlogs, kaya siya na lang yung videographer namin. So ayun, creamy chicken pastel, ito yun. Para makita nyo, 265 pesos. So ayan. Ngayon pa lang kami kakain. Grabe, 2 hours. Alam mo yung after work kami. So ayun, tara, Yeah. kain tayo. Ito pa yung milk tea. Thank you po. Ano pong name mo? Ivy po. Thank you, Ate Ivy. Thank you po.
egg pudding. Milk tea, brown sugar, snow ice with pudding. Yes, and pearl. Ito po hindi na kasi electric lang siya. Tara, kain tayo. Bye-bye! Sige po! Paalam! Thank you for watching! Like and share, like and subscribe.